Alam, mahulog! Welcome back sa new channel na Martin Sir Vlogs! So, ang for to this video, everyone, is Mamutong Meday! Ready na ba mamutong ang tanan? Yes. Ulit, joke ka. Ay! So, for how many years, kami nakapamutong bazay. So, ayan, mamutong may kinabonggang-bongga karon. So, ayan, so I'm so very excited. Kasi, Bai man na. banakay mo ba na? Intro na rin, banakay mo na eh. Kayawa ka nga. So, ang bayot, so for how many months, no, ang bayot kung karon pa nakabalik. Hoy, gusto na. Welcome back again sa ating YouTube channel. No? So for today's video is meron tayong mga guest day na galing sa Villava. Villava ba mo? Villava. Oh, Villava Subaso. Shout out sa mga taga Villava Subaso. Naabot ang inyong mga kaliwat something dire sa among lugar. So actually medyo nauwaw ko dahil medyo maikog darog vlog. Baka shout out to everyone, no? Ayan. So itag ko ni sa'yo, makita sa mga taga-suba. Jema! So sa'yo nga mo, naka-stripe. Jipoy. Jipoy? Dala kayo uyab? Wa. Atay. Kung isa may uyab ani, wako na siya uyab. Manda mo. Sa kanina ka-black. Sa'yo nga mo, Migo. Char. Uplok. Si uplok po yung sa mga anak. Maramang naulok kung sa basamting. Sa'yo nga mo, dali. Okay. Flocky? Ba yun? Paano sa mga ngana? Uy, Diyos mio, Marimar. So, ang last, dili ka siya na itong interview kay medyo busy siya dahil. Diyos ko! So, ganyan ang paghihirap dahil sa lahat, no? Pero okay lang kayo. Siyempre, mamutong may pinabonggang-bongga dahil. So, very excited na nga mamutong. Char. So update for today's video. So yun na nga Zay. Diyan na mi diri sa medyo tunga-tunga something. Hoy asa man jud dapit. Mari. Kasi mawa na nun ta ha. Diyos mio Marimar. So ayan, so mo ni siya ang uyab ni Judy Jane. So actually vlogger po rin sila. Wow! Kunya na okay ka. Di maklaro. Dolon tara mo daw niya, i-shoutout ninyo yung gusto nyo i-shoutout ha, i-promote niyo mga channel, page, or whatever it is, chika. So actually, Zay, mo na siyang uyab sa akong go Zay. Oh my God, sana ulit! Jowa, yawa kayo. Just me. So ayan, so medyo karan, medyo excited kayo ko Zay, kay marag, wala ko'y nakita nga mukatkat o butong, then siya ang nagdag sundang, so basin siya ang mukatkat. So di rin na to makita na siya mukatkat, naging siya dahil. So shoutout sa mga taga-suba diha, no? Taga-suba mo, di ba? Ayan, sa taga-suba. Go Laban! Ah! Yellow Brothers? Kabog. Sakto ba ko? Oh. Shout out to Scap Machine. Scap Machine. O, ayan. Alam, mahulog! Alam, mahulog! Ang di na dahil sa baba? Victor. Update ko for this video. Ayan. Dili na siya nagbuak. Hawan diha, hawan. Ayan, update for today's video everyone. So, medyo wala namin tiwasog panguhagbutong no kay wala na bunga day. Then limited man po rin ang punuan silang kalubian diri bayot. So, medyo wala na tayo nakasaka day. So, luoy in town kay yang
uyab no or bana something. Bana itig. So yun, gwapo kayo yung taga-Suba. Sa taga-Suba ano kayo, mga gwapo yun. Mga taga-Suba, gwapo dyan mga taga-Suba. Sure. Basta na gusto yung ani mo, abe. Brendan. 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 Oh, search ang mga Facebook, te. Ayan, open na. Charot lang. So, saan page mo gusto niyo may promote? Channel nimo. Actually, guys, vlogger po din siya. A famous vlogger one, no? Sa taga Suba. So, tulo ni sila kabok na diri yung mga vlogger. So kumbaga, collaboration na namo, Didzay. So, unexpected. Pero, oh my God, thank you so much, no? Kay ningari gid sila. Nanlupad gid sila dahil sa among lugar nga grabe kayo kalapo, kalibon, something. Pero, oh my God, sagingan ra ba? Bukanta ka? Sige lang, kapampo kay Dagom, sige. Ito. Hoy, pwede, nag-video kiyan man sila. Pag ganahan pa mong manganta, pwede mo manganta. So yan. So sa tayo mohang channel ni Go. So dapat usag gwapo po kaya rin usaday, nagbuak. Anad siya buak-buak. So, Channel Yellow Brother. Oh, Yellow Brother. Yellow Brothers. Ayan, Yellow Brothers. Yan itong mga promotion yung page or something. Oh, tiaw. So, ayan, search nyo natin. Huwag na magpapatumpik-tumpik pa kasi siya magwapo dyan. Ayan. Kang nagbuak, lamig siyang buak dahil. Yung basta lang, lamig ka. Buak. Ah! Sana wala nagbubuak dahil. Diyos mio, Marimar. So, ayan sila dahil. So, gwapo ka siya, diba? Oh. Abli, buk ka na. Nasa din nagbuak-buak mo na. So, sa kauraan ninyo. Girls, kauraan ninyo kutsara dali. So, ninyo sa bagay, batangan ninyo. Ay, ninyo kasukal, batangan ninyo. Oh, masaya na lahat. Sige na, uy! Ay, kaikog. Mawa paghapon ka. Uy, di ba Sige ko na. kayo ba kung ikog? Oh. Sige na. Shh! Ay, kauaw, ay, kauaw. May TV. Sige na, Gora. So, yan na nga, everyone. So, ayan. So, muna siya ang tigbuak, Zay. Oh, anad ka, ayan na. Di ka maligte. Di ka pabuak? Yawa! Oh my God, okay sa ko na yung magpabuak. Pila lang. Dilog na, lupi ba? Ay, nako. Lagi, lagi. So, maayo, o gusto mo magpasaka, o napunto siya, maayo mo saka. Kusog kayo mo kamang, manggunit-gunit, hawd kayo mo gakos. Basta mo saka glubi ba? No, ana lang, lang huna-huna, eh. Out na. Di dapat usa kusog mo tila. Shout out to you. May ni siya mo inom. Oh my God. Basta gasuba ganino gahi. Oh, kusog ko na siya mo kaon. O, tiaw. O, ayan. Bagol naman na. Daliway ka ko. Kasi pagkaon ra. Ano sa O, kubang? gisa daw ko na yung pakaon. Sakin yung butong. Kaya gusto na siya mo kaon, Char. Wala, pag-picture ba? Sure. Layap yan, sangi. Bueno, pero na sabi to hag nabay magi ang tarong. Sige na, oy, paningkamot mo diha. Gusto mo na. Di mo madawa. Pagbuhat mo tutorial, oy. Sa vlog ninyo ba? Ha? Tutorial. Sa inyo ang unsaon ninyo pag mo kita ko niya. Isuwat na ninyo niya, bi. I-type chika sa akong message. Ikaw na eh. Aray, te! Ay, just walk. Ang sakit. Ay! So, update for today's video, everyone. So, yun na nga, Zay. Pauli na may. Di man namin pamutong. So, bye-bye! Ito buto. So, bye-bye na, oy. Bye-bye ba? Ay, gwapo. Diyan mo taga-subak. Love you. Love you. Love you. Anong magagawa? Laging natutulala Tuwing lumalapit Love yous. Ayan, bye-bye! Diyos ko, party neto. So, bye-bye! So, ayan. Hi, Chen! Hi guys. Wow.